Gagawa nga pala ako ng decoration. Hi guys! Welcome to my first vlog. Sa vlog kong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano kami naghanda at nag-ayos ng decoration para sa pag-celebrate namin ng aking graduation. Simple lang naman siya at syempre, inspired akong gawin kasi isa to sa mga biggest achievements ko sa school. And syempre, sa taon na to, marami tayong mga pinagdaanan na, COVID-19 hanggang ngayon. And then, syempre, kahit may masamang nangyari sa atin about this year, at least may mga part sa atin na nagpapasaya. At para sa akin, ito yung nagpasaya sa akin this year. Yung maging graduate ka na, syempre, graduate ka na ng senior high school. Iba yung feeling at makakuha ka ng iba't ibang award na yung iba doon unexpected. And thank you sa mga... So, without further ado, let's watch. Hi guys! Gagawa nga pala ako ng decoration para sa pag-celebrate namin ng aking graduation kahapon. Kahapon kami nagkaroon ng virtual graduation sa senior high school. So, ito yung gagamitin ko. Tapos, nilagyan ko siya ng paper sa likod para hindi masyadong sa sticker. Tapos, merong double-sided tape. So, let's start.
Oh, no. Tago lang ko saglit. Nawala na yung mga bubble wrap. Ready, go! Ready, go! Yan, naka-video. Hi! Ginagawa mo. Ginagawa mo. So guys, makikita nyo naman sa video kung ano yung design, tapos yung handa. Syempre, simple lang yung handa namin at kami-kami lang. Syempre, medyo bawal pa tayo sa maramihang okasyon, kaya tayo-tayo lang muna. And then, sana nagustuhan nyo and nag-enjoy kayong manood. Thank you. Kung makikita nyo po sa video, hindi pa tapos yung souvenir na ginawa ko. Actually, DIY lang siya. And then, ngayon, syempre, tapos na po siya. And then, eto na ang kanyang itsura. So, yun po. Inspired kasi ako kasi ito yung favorite color ko. So, kung gusto niyo po malaman kung paano ko ginawa yung yung DIY souvenir, just comment down below on the comment section. Kung meron kayong gustong ipagawa sa aking video, i-comment nyo lang yan sa comment box below. Sure akong magagawa ko yan. Tuhan mo ang video na ito, don't forget to like,
comment, and subscribe to my channel, Princess de Malata. And also, don't forget to hit the notification bell for more updates on my upcoming videos. Thank you. Bye.